Hi guys! Welcome to my channel! Today guys, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gumawa ng crispy potato wedge. So, ayan. Gagawa tayo ng crispy potato wedge, okay? So, ayan guys, nabalatan ko na yung patatas. Ngayon, na-slice naman natin siya. Pero sa akin guys, ang ginagamit ko kasi pang slice ito kasi para may decoration siya. Ang ganda niya. Kaysa sa yung natural na knife lang. Okay guys, slice na natin So, ayan na nga guys. Na-slice ko na. Diba ang ganda, ang cute pag may decor. Kaysa yung sa ginagamit mong ganito lang, siya like. Ayan guys, oh. So now, ang gagawin naman natin is lalagyan natin siya ng spices. So, ayan siya guys. Ang ilalagay nating spices dito sa patatas is, ayan, onion powder. Pwede rin garlic powder. Paprika. Hindi to siya yung mahalang guys. Paprika lang to, sweet. Tapos salt. Ayan. Iodized salt. And then, pilpil aswad, black pepper. And then is white vinegar. So, ngayon, umpisan ko na. Diba? Lalagyan natin siya ng salt. Ayan, salt. Huwag masyadong marami. Pwede as white or black pepper. And then, ang paprika. And then, yung, ayan, oregano leaves. Spoon lang guys. Kasi pampalasa lang naman to So, ayan. And then, olive oil. Kaya ko siya lalagyan ng olive oil guys kasi hindi ko siya ipiprito sa mantika. Ipiprito ko siya sa frying machine. Pwede nyo siyang iprito sa mantika. Pero yung mga alaga ko kasi diet, kaya sa frying machine ko siya ipiprito. Kasi hindi siya ano sa mantika. Konti lang. Ganyan lang guys. 1 and 1/2 teaspoon lang. So guys, ayan. Bali, i-mix nyo lang siya. Para lahat is mix. So, ayan na siya guys. Ngayon, ipiprito na natin siya sa frying machine. So, ayan guys. Ito yung sinasabi ko sa inyong frying machine. Ayan. Philips.
So, ayan. Dito natin siya ilalagay. Madali lang to guys. Kaysa sa magpa-fry ka sa oil. Kailangan guys ilagay nyo ng mabuti kasi para lahat is maprito ng mabuti. So, ayan guys. Ayan. So, ngayon, ito yung adjustment niya kung paano siya ginagamit. Meron siyang 120, 160, 200 degrees Celsius. Pero kasi dahil patatas lang siya, pwede na siya sa 160. Ayan o, may instruction naman kung paano gawin. Ayan. Then, ilalagay niyo siya dito. Dito is yung minutes. Kung hanggang ilang minuto mo siya lulutuin. Gagawin natin siyang 20 minutes. So, ayan. Narinig nyo guys, tumunog. So, ayan. Bale, pag okay na yan siya, pag pumunta na sa 0, ayan, tutunog yan guys. So, wait lang guys ha. Hintayin nating maluto. So, ayan guys, magsi-0 na siya. Ayan. Pag nag-0 na yan siya, tapos na yan siya guys. Oh, ayan. Okay na. Bale, open natin. So, ayan. Kita nyo? Ayan. So, ayan na siya guys. Naluto na. So, ayan ang itsura niya guys. Kita nyo ba? Ayan. Crispy yan siya guys. Crispy patata. With ketchup. So, yan lang guys. Thank you for watching guys.